Dito naman po sa Dagupan City, mga tindero po sa syudad balik Quintos Bridge dahil po sa pagbaha sa downtown. Nakuha po natin po ang report po na yan. Kasama si Idol Neil Moyano. Tuloy ang laban. 4.7 IFM Report. Tuloy ang laban. Ito ang sigaw ng mga manlalako sa lungsod ng Dagupan habang muli na namang binabaha ang kanilang orihinal na mga pwesto. Mga lugar na tila ba naging permanente ng paliguan ng tubig baha at hindi na mapirmihan. Karaniwan na ang makita ang kumpulan ng mga tendero sa kahabaan ng downtown tuwing madaling araw. Ngunit kahapon, mas malala ang kanilang dinatnana, mas mataas na tubig at mas mabigat na pasanina. Bukod sa pagpupuyat at kakulangan sa pahinga, dagdag pa ang hirap ng pagkayod habang basa ang mga paa. Sa gitna ng kulang-kulang nakita at hindi tiyak na kabuhayan na. Patong-patong na sakripisyo sa isang sitwasyong tila walang katiyakan. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Aling Baby, isang matagal ng tendera ng gulay, hindi nito napigilang ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa mga isyong kinakaharap ng mga tulad niyang nasa laylayan. Yung mga kondyan, mga kurakot sa gobyerno, dapat hindi ganito ang dapat naming naranasan na mahihirap kasi nagsasacrifice kami para sa pamilya namin. Dapat din magsacrifice din kayo sa pamilya nyo na hindi dapat na mangurakot kayo. Hindi natin yan makukuha sa nakaw. Ang dapat natin gawin, paghirapan natin. Dagdag pa niya, hindi sisiran ng kalikasan ang sagot sa problemang paulit-ulit na lang at walang solusyon. Binabawian na tayo dahil sa sa ginagawa natin sa kalikasan. Sira tayo ng sira na ng sira, wala namang resolba yung ginagawa nyo. Napakahirap, ang mahirap na talaga. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy pa rin umaasa ang mga tendero ng Dagupan sa isang maayos na tugon mula sa pamahalaan, isang konkretong solusyon, pagtutulungan, pagkakaisa at pamumunong nakatuon sa kapakanan ng nakararami. Isang palaisipan pa rin hanggang ngayon na habang ang ilan ay komportabling naliligo sa yaman sa gitna ng baha, ang karaniwang mamamayan ang lubos na lumulubog sa hirap. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.